yang di aku di Vincit Bus Family Celestina Valdez, Jan Rowi, Kang Justin, Ani Oliva, Mr. and Mrs. Joy sa Balukanan. And the special intention is speedy recovery of Pretty Paginawan, Roger Fabian. Kasama ng kaparangalan sa karawan ni Creatutod, Jesse Ochoa Marcelo, Senior Visitation Marcelo Junior, Karawan na Catalina, Jessel, Fernando, Angelita, Modesta Torres, Senior, Rosa Pipit, Lourdes, Monico, Maria Ricardo, Claudio, Dionisia, Petra, Cerillo, Cecilio, okay. Sumaksar tayo sa pagkaroon yan, Itinanggal di Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Amen. Di ako at mga katakayan. Kasama amin kayo ka. Agtalag tayo iti Diyos, ni Kristo anak uman, na isa tartarabayan na tayo, kabayan ng ipanagdaldalyasat tayo. Di na tayo pulos baybay ama. Insakripisyo na tibiyag na para kada tayo, at nang namaon tayo, nga agdalag tayo isibay tayo, mang tartarabay, mang sarsarwan, kin magiparparik nati ayat na kada tayo. At tayo ngarot ken kuana. Katap no maipari tayo magirano, iti dali na santo na panantay tayo, lagi man tayo lagi tigong daway, anaawanan tayo iti talet, binaybayan tayo di Diyos. Iti si bababawi anakin ko na tayo, agkon pisara, iti Diyos sa mga kabayan, kaya nagkakayo nagkakaksat, Tasya nakabasura, itipanulo sa uwaran kinikiway. Basul ko, unay, isumang pagpakasi ang Santa Maria Magdalena, kalagyamin ng Angeles del Santos, kaya tayo nagkakaksat, nagkakasit at lumati ang tayo. Kasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, nagkapasan di pan makapakawan lagi di basul tayo, di pan na tayo, itidiyag na agnanan mo. Amen. Amen.
harag kayo. Ibalay ko kan ako, tagragsak kami, gapo iti pan nakapabaro, dagiti kararwami, ket ta kami ang mangipaspasindayaw, iti pan nakaibigan ni nga anak mo. Patalgidang kadi ginagloryaan to apanapungar mi. Gapo ken ako may Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ta iti timpuyok ti Espiritu Santo. Dios lagnanayon nga awan tininggan. Amen. Di maibasa na agaw karami ng Dia Apostoles. Ididikit ka aldaw ti Pentecostes. Di magdan ni Pedro ken digiti sa ngapur ket may isang Apostoles. Tinunan ni Pedro iti may sa atime kadagiti tattao. Padak a Hudyo ken kayo amin kag naen iti Jerusalem. Palubusan dak ang mga ilawlawag iti kay papananday toy. Kakabsat Israelita. Dingkinyo dito inang ibalikas. Na Diyosang apanggep tinaibaunan ni Jesus at taga Nazaret. Napanagdikan karagiti pinagro, datdatlag kinagiti pagigasinan nga inaramid ti Diyos, babaeng kenkwana. Amuyo na ito nga naaramid ka, iti matang yun, iti pagayatan kin pagkakaamong ti Diyos. Ingkit din na alayawat ni Jesus kada kayo. Pinapatay yung babae ni pangmalubos yung na ilansar iti managbasol iti krus. Ngayon, pinabungat ni Diyos agsipod ta binawayaan na dagiti ut-ut ni patay. Saan namin ang mabalin nga iturayan ni patay? Takinunan ni David may papaan kay Juana. Kandalayon ang makita ti ako iti Sanwana. Adda iti makanawan ko tapno awan makagaraw kanya. Gapo iti kasta na nagsak ti puso, ken nakmuan iti rago ti vida. Ket nupay maisa at tao, magnamnama kasi tatarge. Agsikot talimon to baybayaan ti kararwa, itulubong dagiti na tayo. Di mo to ipalubos na grupusan ti natulnog nga alipen mo. Impakaamong kanya, tidala nagturong itibiyag. Iti kadang malaputo sa itiragsa. Isa utila. Agyaman kay Diyos. Ako isurong kanya, tidala nagturong itibiyag. Ako isurong kanya, tidala nagturong itibiyag. Sa laknipan nato Diyos, kasika ipagkamangap. Kuna iti ako, sika ti ako. Sikalayang uwako itindakan niya, kititid mo amin ako kasapula. Adda itibiyag ko kadagita ima. Ako isurong kanya, tidala nagturong itibiyag. Daydayawit ti ako na idaldalan na, uray itiragi patigmaanan na ti konsensya. Kanayon asilalagipak iti ako. Asidik kanya kay awan ti pakan-anwa. Ako isurong kanya, tidala nagturong itibiyag. Iti kastanak mo ang itirag ko ken ragsak, kay kanayon ang natalget ti na. Gapon na din yung tulog ang makanap itinubong na ditinatay. Di mo met ipalubos na grupsa tinatulog na alipan mo. Ako isurong kanya, tidala nagturong itibiyag. Isurong kanya tidala nagturong itibiyag, iti kaadang kanya purwenak itiragsa. Kaya titulong mo mangten itagdanayon arago. Ako isurong kanya, tidala nagturong itibiyag. Di may basa na araw iti mula surat ni San Pedro. Awan pagpaboran ni Diyos, o kumen na apada-pada ng itatao kas mayanurot yaran ka. Nawagan niyo Ama, masabog na doon na puteng kayo kenkwana, bayad ko panagbiang niyo ibigakan.
tamuyo, nuanya tinaibayat at mawayawayaan kayo, idawan ser-servina panagbiag at inawid yu at itiang mayo. Saan kayo nagatang itigirak ken balito, amapukaw ti pategna. Nawayawayaan kayo, ket di babaen tinapategadara ni Kristo, akas idara ti maysa kordero, nga wanulit ken tulawon. Isu ti tinubingan ti Dios sakbay ti panakaparso ti mundo. Ket na iparangalan kada ti maudi nga aldaw, gapu kada kayo. Babaen ken kuana, mamati kayo iti Dios, ana magungan ken kuana, ken nangted ti dayagna. Iti kasta, ipamati ken nang namayo adda iti Dios. Ti saud lako. Agyaman tayo, Diyos. Ipanangay waragawag tinasanggang na Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Magmagna ti duwa nga adalan ang mapanikimay sa naili amanadan imaos. Nasurok asa nga pulog at may sa kilometro ti kaadayuna iti Jerusalem. Sarsaritain da dagiti amin na napasama. Kabayatan di pa nagsarsarita da imasided ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Nakita da ngem kasla na kulaapan dagiti matatan ket di da na ilasin. Anya di pagsarsaritaan niyo bayat ti panagnayo kinuna ni Jesus. Nagsartim da asililiday. Sikalaan ti sangsangaili iti Jerusalem adi makaammo kadagiti napaspasamak ijay kadagiti napalabas nga aldaw. Kinuna ti maysa amanagan Cleopas. Anya anapaspasamak sinaludsod ni Jesus. Dagiti naaramid ken ni Jesus at taga Nazaret insong batta. Maysa a propeta nga hindi lang ti Dios ken amin a tao nga addapan nakabalin na nga agsao ken agaramid. Inyawat dagiti panguluwen a papadi ken agtuturay tayo tapno maikeddeng amatay ket nailansa iti krus. Ninamnaman ni nga isun ti magisalakan iti Israel wen saan la adayta. Maikatlo nga aldaw itan manipod pan nakapasamak dagitoy. May sapay pinagsidaaw da kami ti sumagmamano kadagiti bagbagi at agwami. Sinapsapa da itinapan iti tanem ngem di da kano nasaratan ti bangkay na. Nagsublidaan ang ipadamag ang nagparampay kadagwada dagiti angheles anak ko na asilibiyag kano ni Jesus. Napan ti sumagmamano kadagiti kakadwami ijay tanem. Ket napanignikan da apod no amin ti kinuna dagiti babbai no paidida nakita ni Jesus. Nagneneng kayon kinuna ni Jesus kadakwada. Nagrigat kayo ket din amamati kadagiti sinao dagiti propeta. Saan aya masapol sa gabaen ti Kristo dagitoy sakbay asumrek iti gloriana. Ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag maipapan ken kuana kas masarakan kadagiti amin a sursurat manipod ken ni Moises ken dagiti amin a propeta. Idi makaasidegdan iti ili a pagtulunganda. Impadlaw ni Jesus akas la adayopay ti papananna. Ngem ingawid da. Makidagoskan kada kami kinunana. Kinunada tasumip ngeten. Iti kasta nagidagos kadakwada iti addada iti panganan. Innala ni Jesus ti tinapay, binendisyonan na, ket pinispisi na sana inted kadakwada.
Naluktan di panagkita da, ket na ilasin da nga iso nesos. Ngem nagpukaw iti imatanda. Kinunanda iti maysa ken maysa. Isumat lagayang akas labu marbara tirignata itay makisasa o kadata iti dalan kabayatan ti panangipagpalawag na kadagiti sorsurat. Nagrugwat da adabos ken nagsublida ijay Jerusalem. Nasarakan da dagiti sangapulo ken may nga adalan nga nag-unong ijay agraman dagiti dadduma kakatuada. Pudno anabungar ti Apo kinunada. Nagparang ken Simon impadamag met dagiti dua tinaaramid idi addada iti dalan ken ti panakailasin da ti Apo idi pinispisi na ti tinapay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Lumag-luwag sa tarupayaw. Makabulan ka nung pa Kayaan, nakitang kayo. Apa yang ada nagmayak na rin tayo kay COVID niya. In lockdown na tayo. Apa ya? Ano na kita ka-eskwela hindi college kami kailangan. Ako, agre-rin lang tayo to. Siyempre, awan makarawar, awan makatrabaho, at na tayo na agchichat, mo agre-rin lang tayo to. Awan, nagsya uray mo na gitimas na kita, high school kailangan, kadali mo na niya, agre-rin lang tayo to. Awan, nung adulang tamot yan ko na, uray siya kung may sa akong mga sordo, awan, at na lockdown kailangan kita, kung kumano, gusto datan, dito, drawing amin, naman puti, lockdown, kung walang tuwong nga ro, kunada. Tauray na kayo nga naman, at dito hindi kayo nga lundong na. Ano na kita, aw-outing magtinano tayo, hindi tayo pinpunto niya. Ano, wala bahagin ito di kastoy, bagay ito di kastoy. Ito lumadano, ay habang umas na sinigay na nga outing, ay may sa na adorasyon na, may sa aging ka na nga awang mo. Iso mo nagangganas, uray siya, magabi na kayayan mo. Jadi tayo kinaubingan magkada kami na ubing. Intay kayo surkop, ang dami niya surkop pa papanan ni. Yawain, kasi di bantay, nagbagutan dito, nabantay, damo dalubas eh, mabalin di manukap, kamulong nagtuman. Mga isa-isa mga sardinas, kamatis, bukong na so, nagluto tayo ito dyan, uwan nagpas. Na may-mayan, pwede di awan plano na, di ba? Nakagragsak. Nakadaan kayo dyan, awan na sen, ay nagandayok, sumlit ko kaya tayo sa tangganan nyo ito, di 50 tayo, hindi mo na ububig na, apan mang surli at asin tawang nga ro. Nagaganas na rin ay awan di plano lang na. Surprise! Uwan, apa yang kami nagdagano-plano pada sinyo, agawin tayo. Bagit ni spaghetti, bagit na rin sila niya na ganang makaruri sana. Ako, ang kapitala na. Bagit ni Patikastoy. Ako di puy-puyat mo mga nag-isag-sagana. Ala di kabayan mo mga nagput-puto. Intong lumanong tinigat at tudungan tayo at tikita kayo. Pero ragsak mo na tanaban-banong kamati uray tahan. Nakadanong kayo ijay, ang lulubin kayo ito. Ay pinay mo lang lagi na nagparparti di banlong da, nagiinom da. Ay naklat na itong awanan ka rin yung. Talaga sa'yo, mo may sagana kami nung nagdumagat, balik na ko. Kalakuman, masaganaan na nalaikas na kuman. The over-preparation na awan di essence di jay panagkikita mo nung di jay. Kati ko na dali pagsasao tayo na the beauty of the journey is along the way. Haan na ija ito makadamon tayo. The beauty of the journey is along the way. Pagpaiso. Alam, dito kami Ebanghelyo tayo, di man, ibasa tayo ginanisan na ito yun niya. Kukunan tayo hindi, ti mensahe na ito, ito ang nakadalan na nalupay kabaga na, kurkuraro na dati saka na tiliday, at kakapsog na mapanji imaos, apanda na lumog iyayan, apaya, nahabak na garo, tani Kristo nga pampanunutan, tani iso ti mag-isa na kang ti Israel na taimad. Kaya di naman niya po iso katakwatan na itong apay niya pagsasaritaan, inaglubukan ng mga napasamang inlansada, pinapatay na, di ba, nagunga, ay mong gayang ayan, nagkapoy kayo, kung na bumarbara na yung galit na. In their journey, kung na tayo, hindi Ebanghelyo tayo, mag-ilagon na ito.
Kasano ti aramidin tayo, tapos maiktat gidanag din butag iso kay dinakita na ni Apo Isusan, nalukaan di pa nagsublida ka mismo. Nasurong ka 11 kilometers na tayo, rabiin ay anta na pinadigat ko na. Dahil yung mensahe na kasano ti aramidin tayo, pasangbayan ni Apo Isus, na ulti ka na kabayaran di pa nagdaliasat mo. Kuna tayo ini, gamot tayo sa ilang ebanghelyo, alam adasan tayo pa, no kas ano mo ti pa nagdaliasat tayo. Dahil bibiyang kayo, may isa na journey mo na kayo, may isa na panagdaldalyasa. Dahil bibiyang kayo, haan na mo na kayo nga, gamot na professional mo na, at na trabaho mo, kung nagsabit bibiyang ko diyan, ang daldalyasa ng lata. Kano ko na tayo nga, the journey along the way, kung na, wait, apay na hantay nga masako, apay na hantay na enjoyer, dagiti ka nito, tunggal ka nito, di ba nagbiyak tayo? Taan pa inyong mangilang sa kada tayo? Alam ko man yung may sa galing ko. Di kaya ka lang namin anak na dapat ang family of doctors. Kaya naman ang doktor. Hanggang sa mga tiubin. Ipakilit na. Ang doktor ka, masakot ba ang doktor ka? Hanggang na sa tiubin. Ang sakit, Father, ayaw ko talaga maging doktor. Anong gusto mo? Yan lang, ang video, ibos na, artist na rin talaga niya, ang drawing. Kanya na rin, anong pamukong niya? Siyempre, doktor, niya maalam din na, anong makwartang din ka na, siyempre, tingkit, mentality dati sa bali. Ayaw ko talaga mga. Very lonely yun. Makapasama ni grades na, mga iba ng gamuhaan na polos. Uray lang, doktor, kung natay suna, hanggang ang tamatang ma-enjoy din yan. Diyan ka mo ituloy na pa. Hindi kung muna talaga dyan na nimpadas na kumati. Happiness na haan na dapat na nagbalik na mula. No? Tapos di mo ka na ikaw sa kala ko magbasa. Kaya ko nagbasa. Ipapati magbasa-basa na awang pa'y dahin mo, awang pa'y meaning na bigyan mo. Pinapilit mo ka nagbasa, hindi nagdalo ka niya ka na rin. I want to reach million by this year kung nang kumanda kayo ng trabaho at dalilin ko na pinatawag. Ipapatin ng trabaho na hindi kalabsat tayo, double job, triple job. Ipapapatin na ng trabaho, awang pa'y time na ginana, awang pa'y time na mangarakot ibang pamilya na, makita na yung anak na nagdakil gaya man, tahan na mag-kita, ito na nakita na na-reach mo yung million mo, kanya nga rin na narasakat, ito diyan. Maan! Iso nga kung natin panagbiyak tayo kapag tunggal ka nito, hindi panagbiyak tayo adaman problema, adaman tubig, adaman sakit, aduman di pakarimutan tayo masapol, nananaman tayo, di tunggal ka nito, di panagbiyak tayo. Di relasyon tayo, kadagiti pamilya tayo, taasawa tayo, dagiti anak tayo, masapol ka anda, ibang panangnan. Doon nga rin nga klase, pag diniskasan mo yung seminaryo, wag ini, pagkakasaka na kayo. Nadlo nga klase ni tao. At nagiging tayo result-oriented at dapat tayo effort-oriented. The result-oriented, by hook or by crook, uray magpuspos amin nga kadwa, uray agsasangit tayo, basta napintas di resulta. Na uray aga-apa kayo, basta napintas di resulta. Nang the effort-oriented ko na, as long as you enjoy, you do your best, and yan tuman din yung outcome na at least napintas hindi pa nagtrabaho yung napatpatid di relasyon yung nagtrabaho kay sa dijay result na. Iso nga dahil hindi ko muna na kasi uri nagpintas di result na di jarit na pinagagdayo jarit na pinagdagdag sa uray lang ang dagsang sangit na mapilipilit ng trabaho because of that result na afteran tayo nagbalin ng awaw di jay relasyon. Iso na hindi ko muna na kapagsad so yan, dipintas di ba nagdalyasan at ang tindahan. Kada kayo hantay kayo mga aglipas, uray na magtrabaho ka, mapay mga aglipas di diyan. Uray na ang nabalay, may kala ko nga, sila, ikarigatan ka padakil, ang padakil di dakil ng balay. Awan problema na ita. Nung masakol na nanakong, di inaldaw ka dito, di palagbiyan mo, habang agpatpatagad, kahaan nga sa among tula ko na nga-enjoy yung no, datanday na makalay. Hanga ko pag-upgrades ka, milyon ko lang na isang kulisyo aminan, hindi mong kamuntay. Aging gana na rin mo rin milyon sa akto tumulong sa akto agayat, ay na, balik na agayat. Kabayatan di ba ang marunong mo,
dahil nakakaramidot tayo ako. Ititid mo kayo na tayo. Nung punang tayo, hantay ng maraming tayo, tinarigat, no awan ni Kristo, no hantay pasangbayon, hantay na kadwa, hindi pa nagdaldalyasa tayo, hantay makanangan. Kabayagan ti panagdaldalyasa tayo, no awan ni Kristo, nakakada tayo mananungan, no awan di ginamnang mga indod na nga tayo, hantay mananan. Munang saysayang tayo natin oras, anya namin di, magpagbalin ka na tayo nakapsot, hanga gaya, haan na makapagraksa. Adugaw na kita bakbog tayo, niya nagigay. Ulit-ulitan tayo, rejection, doubts, dagitay, yan ang negative feelings na ilaramid na tayo, dagitay ili, pinasaktan na tayo, hantay pa, walang kagaya, dagitoy, nalupas, dagitan. Experiences na nagitalumod ka na tayo, akas tao, ng pasakit. Kinugad duman, dadapay ka, ay, uray nga ng milyon na binaka, uray nga ng milyon na biyoka, uray nga nakakit, iba na yung uray sila kita na nag-conti position if katrabaho. Awan ma'am, ayun na ibaga. No, ano ba yung tayo insecurities mo? Ay, so Diyos ko. Nakabukbutan din insecure na tao. Bakit na nakita na kanya? Masapol na ang kanya. No, naagdang iso na. Kita na yung magkadating ko pa tayo. Kita tayo. Hindi kita post na post na kita check. Gusto pa kawalan. Ay, so, kabukbutan din insecure na tao. Nung hanggang tulos talaga sa uray postaan, insecure na tao, amin na makita na di ka raw ito medyo na-intimidate ito na ikawalan. Insecurities. No. Kanya-kanyang upbringing, kanya-kanyang diyan, kanya-kanyang pasakit na naaramid ka na tayo, kanya-kanyang rejection. Haantay na malabsan dati hanggang at balin na naragsak, hamo mananang ti pintas ti panagbiyan mo kabayagan ti panagdalgalyasan mo no dagitoy ti manginaltalmod kanya no dagitoy dagiti biases mo ti mangiguyuyod kanya haang ka makapagserbi na naragsak. No insecure ka no may dailing kang ti batas ni kaagro pa magkuni hana kaya reach all for lang masapo lang ay kanda. Kita ulang lang yang nakasapo lang ka agro pa mo si kapay na na kung umasta ka, Diyos ko, mapangka di sa doon, 1.5 na gasto, ay 3,000 sa kada yung babae. Kasaka, ay kuko, saka, naita. Ito pala na kita ipapunas-punas. Kadang mo, may narinig, pag nakalamang inagawan niya, naga mo, di ka nagbain. Iso, di ko lang ka na kita kakatibak sa kaya pag dumaw-dawat tirilim, no nakakiyotix kayo kapabain. Bakit mamot ako? Sabi sa misang may kapapulitan. Tao ay insecure na makumakunat. Ti tao ay insecure na kaya't makumangat ay nakabsat. Kaya't na isunalaun. Isikap. Ti tao ay insecure nung makita nga matalbugan, talaga madadalo ito yan. Kano dagito, itaagda ka na tayo dagito eh. Basta ti tao ay insecure na kaya't makumangat kita ay nakabsat. Kano agda ka na tayo dagito eh. Narigat tayo na ma-enjoy, dibiyan tayo. Narigat tayo na mananang. Titunggal kami ito, di pa nagbiyak tayo. Hantay marit na ni Kristo. Kaya tayo ni Kristo, no, insecure ka, kaya mo lang ni Kristo na takmag, hindi mo lang titanan. Hamo kaya mo pag-umaral. Hamo mo kaya kapag umaral ni kapsat mo. Kabubulan ni kapsat mo, hamo siya pinakahagal, nababa ng doon siya. Bupa kanyang bigyan mo. Di lang siya agad yaman ka, tawin lang nakaagal ka na naingan mo, nakaya niya lang kaya mo, si Kala pinagmayan ng kalayo na. Si Kala nga pinaagal ka na ng tatak mo, kaya mo si Kala di babatan, hindi si Kala amin na. Paano di ka din ang sorry for the word nung nabigay ang tartaray? No. Kung ang nuhang na kakasjay, kung ang payo na duma, nung kakasjay ang law-law mo, uray na hanggang kakasjay, mapiktaran ka. So marunong ko na pilyong nilagayin mo, pilyong na kita aruba, pilyong na kita ay katkabuang. Tanong pa kasing na negative. Tinatao aglaw-law mo, Diyos ko, aking ka na nagamit ka mo negative mo. No. Alam, kapsat na naman tayo. At na ni Kristo na bumahan natin tayo. Pag bumahan tayo ni Kristo, puso tayo. Ikatan tayo na kita amin-amin na mangigaw kami kanya.
Tapos na masigurado man nagungar ni Kristo kita kumot na mapagungar ng matikap sa mo. Basic na yan. Kung nang nagungar ni Kristo kita, nang naham mo kaya niya agungar tinikap sa mo ay ulos, naan na ulos sa agungar. So kita kumot na hindi pag si Atan na kita kumot na niya may ulos. Kita kumot ano niya matipang kagpapag lang niya na. Kaya in the end, ang dagdagyasa tayo yung lakan. Tito mo pagtumpa lang tayo ang kinisamo ni Kristo, niya ito punanaan niya. Kasi anong kamot, nagugat ka, puno na tayo na nanayo. Kasi anong mo di ba nagbiyag mo? Inusap mo na kita kalintong indin ko kanya, tapos nagbiyag ka, kung pinipilit mo, pinagbibiyag ng gusto. Alam ni Kristo, agumar ka na tayo, hanatay bay-bayan, dari di puso, kadda ka na tayo, basta nanamon tayo. Ipaduyak-yak tayo di pangmati, tatay amin. Mamati ang ikimay-bay sa Diyos, ama man nakabaling amin. Anakas pa yung lagi kaya pero nagigami ang makita, hindi makita. Kinikimay sa ako ang Yesus Kristo. Bugbog tong nanak ti Diyos, nagtao ti amang isakbay ti amin ang tiyempo. Diyos na nagtao ti Diyos, silaw nagtao ti silaw. Napaypay sa Diyos na nagtao ti napaypay sa Diyos. Nayanaksa na napaguswa. Diyos na mas nagtao ti amang. Pagkapukin ko na narami ti amin nata. Yapo pala kayo ang tao, pagkabuti na nakalisalanan ng kayo. Imulo na nagabot sa silangit, kinamalay ang pag-ina ni Virgen Maria. Hindi pa nakabalik ng Espiritu Santo, kaya nakabalik ng tao. Pasahan na kayo sa Cruz, gapo pala kayo. Hindi ba nagturay ni Poncio Pilato? Nagtutuog kit na inanin. Nagpungar kayo at mga tao. Sa palawagay na Pilipinas ng Panasulat. Imulit sa dilangit, nagsinuwag ang mga kawan siya. May tumanay na si Dalaya, Tapos niya natin si bibiyag kaya natinginatan. Kaya ipagkagayan natin ang pagpatinga. Mamatay ang Espiritu Santo. Maapo kay mamang kay tibiyag. Isa na tao kaya mga pitianak. Kat pagurukbaban kat kay kayakin. Amay titipuyo kaya mga pitianak. Kat nagsaot ang bayan niya titipubayas. Mamatay ang Espiritu Santo. Santa Katolika kay Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa niya. Kapakawalan Hindi paspaso. Nang namay ti panabuhan lagi tinatay. Kat di panagyan ilubong ang masakbayan. Gapon tinapas na kapamati tayo, iti pan nakaisalatan tayo, babayan ti panangungar ni Kristo. Pagkaysalan na tayo, dagiti puso tayo. Pagkaysalan tayo, dagiti puso tayo. Amang idatan iti apo, kadagiti kararag tayo, nga agpaay, kadagiti kasapulan tayo, iti tayo pinabiyag. Kat nang namain tayo, nga agungar tayo tumet, intong kamaudyanan nga aldaw, iti tonggal panggat ko na tayo. Apo patgangkad dagiti dawat ni. Ako pagkakad ang ilawat. Para kisimbaan tayo, takto itrabaho na kuman, ti panakayduyang-yang iti Kristo ang nabungan, kaya kas Diyos iti sa kalubungan, na agpaay iti amin at tao. Dawagan migyan ka. Ako pagkakad ang ilawat. Para kaligiti amin na gobyerno iti lubong, nang runa iti pagilian kayo, tapno saan na kuma akabuteng iti agbyag iti sidong iti kinapudno. Nang runa iti panakaytrabaho iti pagsayaan iti amin. Dawagan migyan ka. Ako pagkakad ang ilawat. Para kaligiti mauawanan ng nama, kadagrigligan iti tuyabiyag, tatlo makatumpong na kuma. Kadagiti manipagligna amang saranay kanakwana. Dawagan migyan ka. Ako pagkakad ang ilawat. Para kada tayo amin na adalitoy kita, tapno mapabaro tayo, akan kanayon di panagbiag tayo, iti Espiritu, ken dumegdeg di panagayan, ken kapya iti bayat tayo. Dawagan migyan ka. Ako pagkakad ang ilawat. Para kaligiti kakabsat tayo, abimusayan. Bimusayan dito yabiyag, tapno mailanod ako mamit, tinaygloriaan at panabungan ni Kristo. Dawagan migyan ka. Ako pagkakad ang ilawat. Agulimag tayo, tayo magdawan tayo, nagitibukod tayo, kapangit. Tipanggap na iti pamilya tayo.
karkararan dagiti kakabsat tayo di mga titulong tayo may karkararan kadakwada dagiti agkasana ita na aldaw ni Celestina Valdez, ni John Louie, ken Carl Justin Ampuan, ni Manny Oliva, kastamot ti 18th wedding anniversary Daroy ken Felisa Badlucana, ti speedy recovery ni Rigi Paminutuan, kararagan tayo magdagiti minatay tayo ng runa ni Roger Fabian ken ni Oscar Berta. Manakabalin na ama, gapot ipapatay ti anak mo, inikkan na kami tinamnama ti agnanayon abiyag. Ipaay mo kada kami, babael ti panagungar na, amagunod mi day ta abiyag, nga intam kalkalikaguman unay, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Kumararag tayo kakabsat at magatayo iti adaton tayo makaayon kumain ni Diyos ama aman nakabalin namin. Iyapo ang ng madagadagon kagitay na, may pagkain Ay dayaw sa pagkakaroyan ken kastamin at pagkakaroyan. tayo, kay kadabuhan sa San Juan de Iglesia. Awagan kan apo dagiti daton ti agragragsak na iglesia. Inted mo kada kami kipuon ti kasta unay o panagrag ko. Kasta kumapay dito kada kami ti panaglang-ambi kadagiti bunga ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako mga kada kayo. Kasta kang Tagayo dagita puspuso yo. dadalan sa tatagay niya, Pagyaman tayo iti apo at Diyos tayo. may kagay na derumbe. Pudno na yung may karigat rumben anong di nagpakay sa lakanan ni ala kami ni amin na tiyempo. Ibunan nag mi apo dagiti pakaiday na yawang ngayon nang muna unay kiday ka tiyempo apan na kay sakripisyo ni Kristo adapon ni. Tani Kristo saan na namingga kanangin mangidaton ti bagina may paay kada kami. Ket kita saklap mo sa lakniban na kami. Babayan ti agres sa panangibabait na naisakripisyo ket no pay napapatay sa anin amatay no di kat agbyag yung adi agsarday anan sada agra ti sa malubungan iti pan nagapununa kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pan nakaiday-dayong mo ket kunada adi agsarday. Puno na yaw ti ka kinasanto at si kati pagbuhayan ti amin na kinasang
Dawatin mi nga rote paay mo tayo Espiritu. Amang pasanto ka lagi tayo adaton, tap napagbalinan ka di paay mo ida ka na kami, abagin ka dara ni Apo ni na Heso Kristo. Isu idisak bayayawat na si aayak ti bagina, tap nagtutuok na nga itinapay, nagyaman kenta, pinispisi na. Sana inte, kadagin disipulos na ket kinunana, alagan nyo at mga kay aking ikiday ko. Kaday, pwede bagi isang iyawat ko ang ipaay kadagay. Kasama katalpasan tayo di panagpabilidan na ngalay di hagis nagyaman manen kenta. Sana inte, kadagin disipulos na ket kinunana, alagan nyo ket uminom tayo amin ikiday ko. Kaday, di kalis ti dara. Dara di baro, nagnanayo nga tulak, iso ang maibuyag to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Araminan nyo daytoy, pagilaglagit diyo, kanya. Ti misteryo, ti pangmati. Dawatin mi Apo, kada kami makirano, iti bagigan daan ni Kristo, pagkay-kaysan na ang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti Iglesia, manaysak na tini sa kalubungan, kad parayrayang ti ayat na anadyosan. Laglagi pang ni Francisco, Santo Papa mi, ni Marlo, nga Obispo mi, nagiti amin nga Obispo, ken Papadi. Laglagi pang pay Apo, nagiti kakapsat niya, pimusayan na si inanama ti panabungar danto, iti sidong takaasin. Awangan ka ida, isilong karaniag mo, apakakitaan na ken kay kirupan-rupa. Dawatin ni Apo, day paay mo met nakaasin kada kami. Aramidang kumang may karikam amin ikag nanayon abiyag. Ken makiramod kam to. Ken naindasanan ang Birhen Maria kay nami Diyos. Ninagasa ka Jose na esposo na, dagiti nagasat na apostoles, ken dagiti amin na sa santos. Isula ang apod no anak serbikan kalitoy daga. Magikadwa kang tukat met kadakwada, ang mangitantang no ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo. Ken itisilo ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo irok na imedyan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria ti agnanayon nga awan ti gana.
panulong kakaasing kada kami. Kan kanayon kumalain, nga libas o nailisi kami. Ti amin nariribok, may kanawa kami. Kabayaran di pananguray, may tinagasa tanang na maulmi. Kaya itiyaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Takuan tibay na manakabayin kagaya o ikaganayo na Diyos. O Apo ni Yesu Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo kapiya ti batik kada kayo, kapiya nga gabukan niya kutyad ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol minimindingan, no di ka ti pangmami ni Iglesia. Katkas mayan nuro ti pagayatang ipakay mo kada si aasi kanbuanan, ti kapiya kan panagkay kaysa, ti kanagbiya kanagari, iti agnanayon na awante dana. Ti kapiya ti ako ng nanayon kumangat dapat kayo. Kasama amin ka. Ipakay tayo ti kapiya, itong galmay sa kada tayo. Ibagi ni Kristo. Amen.
Ako kitaan na kam kadatattaong, pinabaro na kami babayan dagiti inggamat mo nga aramidan, manipod iti agnanayon. Ipaayong kumangarot na maragpag mi tinagloriyahan na panagungar ko tibagimi. Gapuken ako ng Yesu Kristo nga anak ng Diyos, isa magipagbiag ken magipagalikan ta iti timpuyo ti Espiritu Santo, Diyos agnanayon nga awan ti inggan. Amen. Ti Apo at ako mga kayo. Kasta kumamit ka. Tumog tayo na awatin tayo tinadalip ng pabindisyon. Bendisyonan na kayo umati Diyos, iti daytoy nga panawon ti panangungar ti anak na, kaya salakan na kayo iti amin apasol dapo ti kaasina. Amen. Ti Diyos na nagpaparo ka na kayo babayan ti panangungar ni Kristo, tapno ipan na kayo ti agnanayon na biyag. Paraburan na kayo mga kadagiti di mapukaw agong guna. Amen. Ti pambindisyon di man nakabalit na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket akbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti kapya ti ako. At yaman